ng So, usapon ako no, what's up sa inyong tanan no? It's your boy Brian back na po sa panibagong video no. So, vlog lang na ron kay Lingaw. Wala sila mama. So, ato ang balay. I'm the king of this house, you know. So, as a king of this house no, daghan po yung responsibilidad buhat nako. Para sa pag-alaga ng ito yan eh. Og, daghan po kayo sila gibilin. Ako inihinumduman dahil man ako inihinumduman no. Kaning bataan na nasa picture mo nang gisugog og panghugas og plato dito ganina. Ha? Boy, nawa ka ng hugas? Sigog tanaw-tanaw ni mo ba nang wa ka ng hugas? Ikaw gisugo dito panghugas. Unya ako na pa'y pahugason no kay nang lakaw mo. Uban-uban kagatik-atik. Lagutan lagi na ako sa mga bab. Okay kay ka pero na mabilin-bilin makasuguon gani ka dapat ikaw mo tuman. Karon nang lakaw mo ako gisugo ni mama noon. Buraho. Pero karon guys, di jud ko musugot na dili ni siya manghugas. Ikaw ang bataan ka. Dapat maghugas jud ka og plato kay imo ang responsibilidad. Tanawa imong trabaho. Sabot ka, dapat pagbalik na ako ha. Pagbalik na ako boy na dapat kuha na kahugas na ka. Sige, dira sa ka, panghugas na dira kay mo balik ra ko sa inyo ha. Okay na. Mubalik ra ko kay ako pud maglimpyo ko diri sa kwarto no. Balikan nato kung bata ato basi. Lang guys, sa tulala ko kay murag pugay kamay, naglimpyo ka bay. You're so very good boy. Anak kang patuoy ka sa imong kuya kay. You know, kung di ka patuod diri I'm the king of the house. Kabalo na ka sa may tabos mo, hindi ka manghugas. Ayo ba ta manghugas mo? Dira ka relax lang. Relax lang dira kay ako na magluto ka nun para sa inyo ha. Kaya naghugas na ka. Maayo. Pugay kamay. Pero guys, so magluto sa kanon, balikan na to mo kay kaning kuan, kaning pagluto na kanon kay mo ni pinaka kuan gyud, pinaka kanatawa na controversial kay isa ko sa pinaka maayo magluto kanon sa tibuok kalibutan, you know. So balikan na to mo. Pina-vlogger na ako. So guys, humana og luto kanon no. Kung nakita ninyo dara, humana nagsiga na siya. I-down gyud ani mo ay kalimtig i-down. So karon guys, humana ko sa trabaho na ako sa tulong na ako sa akong Bro, what's up bro? Boring ito balay, mura akong mabuang. So guys, mura na akong mabuang dire sa kwarto no kay wala na. So, nakahinumdum day ko na nagpatabang sa ako ana amigo. Ang pangalan niya Stephen Lloyd Siting or aka Empoy. So, shout out Empoy. So, Ipoy! Ipoy ay Ipoy. Boy. So, ang iyang kuan patabang sa kuha siya no na ano diyan na unsa daw ang mga kanang reason nganong balikan pa daw ang ex. So, char, nagutana pa siya sa kono na. Tama imong duulan po, tama. It's your Kaba Brian kuan, Kaba Brian Heartache Clinic. Ang first time ba ginawa si mo po no? Kung ang babae kuan love you nimo siya, then wala siya sala si mo ha or wala siya laing buhat. Let's get serious of this topic. So, kuan balik siya po time heals. So kung naman may problema ka nang pwede na siya mo lipas lang ba? Kuan man na siya pwede siya obstacles sa life, pwede siya mga pagsubok. Pwede siya mga unsa. Sige kog ngisi. So, meron siya po no kaila po sa babae no amot kung pwede ba nako siya ma-shoutout basig patay ka sa ginikanan lagot ka poy kung nalaman nila. Pero seryoso po no mo to balik siya kay kaila ko butan pud ang babae mo love po kaniya kay nag-share po siya sa kuha WhatsApp kong alam mo na pangalan mo. Pero boy para sa ko po sa imong gi-share sa ko po mga problema lang na po na mo abot sa inyo kan LDR man mo po boy LDR man mo so mo to boy so mora na akong once mo no time lang so kailangan lang yung time sa isa't isa then pwede na magbalik pwede na mag-love each other wow
Gugma! Kung man na itong ipoy na ko na problema no. So moro to poy akong na matambag si mo poy. Og naa pa rin ko isa ka amigo na nag-ingon sa ako shout out ka Chucky Charles Gulciano. What's up sa mo? Nagkuhan din siya no. Nasa yung murag challenge ako ba? Naman doon ni sikat na challenge na ginatawag kong Naruto Challenge. Naruto Challenge ka ng magdagandangan sa amin. Tistingan na to na kay pagbigyan na to si Chucky kay gamay kay bantay di ka mo subscribe ba. Tistingan ako imong kuan challenge ako Now 1, 2, 3 go. What's up Chucky? It's Naruto time. Yo, like and subscribe. Kapoy kay Chuck no. So mo na to. So paano na sinimuha mo na to mong no, kapoy kay muro uto-uto ni mo ba? Pero wala may lingaw sa balay pagbigyan natin mga challenge niyo. So maura ko rin ako challenge no kay wala na may lingaw sa balay, wala na pong koy ka nang mabupat kay murag padung na daw sila mama. So gusto na ako magbabay sa inyo, magpasalamat sa 23 subscribers. Wow, bisa gamay ra mo. Fight na kay nagsugod na ta, di ba? Nagsugod pa ta sa pasulod ng kwarto. So mo na to guys. Dagang salamat sa inyo and peace! Bye-bye, like and subscribe and pagpalain kayo ng may kapal. Bye-bye! Wow! Pabuang!